Hey guys, welcome back to my channel. So yun guys, dito kami ngayon sa may Bulinaw, Pangasinan. So ngayon guys, bali nakalayo na kami. So ito yung buhubungan namin. Bali ito yung buhubungan namin guys. Bali solar type yan na may extension na terrace. So bali yan guys, bali may nakabang na nalalagyan natin ng mga trapper. So yan, nalagay na ng obang mga 12 mm. So matibay, halos siguro ang mga spacing na yan nasa 1 meter lang may higit. Ayun, siguro sa mga 110 lang yan. Yung pinakababang rapner natin, pinasinsilan natin para lumabas yung mga bakal. Ayan. Kasi din natin ikakapit yung unang bubong ng pinakababang raptor natin dito sa may terrace. Ayan. Bali ang gagamitin nating materials, tubular at mga C-purlins. Ito yung mga gamitin natin na materials, 2x3 by 1.5. Tingnan nyo naman guys kung gaano kakapal yan. Bali ito ang pinaka-raptor natin, 2x4 by 1.5. So standard light guys, ito napakalaki dito, pero tingnan mo naman ang baka nila. Napakabigat. Sabi, napakabigat talaga, matibay. Bali ang gagamitin raptor natin dyan na 2x4, bali 14 pieces. So bali yung mga fascia board natin 2x8 by 1.5. so napakakapal talaga guys. Matagal na tayong gumagawa ng bubong. Lahat ng ginagawa natin hindi pa tayo naka-experience ng ganito kakapal. Ayan, so bali ang ginagawa muna namin kasi hapon na kami dumating. Bali pinapunturan natin siya ng epoxy gray primer. Ayan. Pataklubya. Bali yung dugtungan ng C-purlins natin guys, yan naka-overlap siya ng 4 cm kasi natin na lang natin siyang buo para maging dalawa siya. So ayan, naka-full width siya dito, full width siya sa loob at dito sa labas. Sa ibabaw hindi na kasi. So bali yan guys, nilayout na namin yung mga trapper sa pinakataas na rapper, yung main route natin. So bali dulo-dulo muna, tapos nilagay namin yung gitna kasi nilagyan namin siya ng center truss beam. Ayan, pinupuran namin, pampatibay yan. So bali yung biga na yan, pinalabas namin yung buwakal, nilagyan namin yung angle bar sa tukod niya. So ayun ang pinaka-center truss din niya. Kahit makapal yung tubular natin na 2x4 by 1.5, mas maganda pa rin guys na may pinaka-center truss beam niya. Ayan. So yan, napakatibay yan guys. Sipnut. Lak. Rara.
Bali yan guys, nailagay na namin ng lahat ng CFR lens. Bali, nakapatawag siya. Ayan, bali naka-full weld yan kabilaan. Bali ang spacing natin yan, isinakto na natin. Inubos na natin lahat yung mga natirang sinakto na natin lahat pala yung CFR lens na binili. Bali, 54 cm yung spacing ng mga CFR lens natin. Bali panasinpan na rin natin pala guys ang para maipit ng semento yung mga rafter natin. Bali naka full weld na yan, naka clip lahat. Ayan, naka full weld lahat yan. Sabay na rin na pinapinturahan yung mga nag-weldingan. Napakatibay nito guys. Bali may pinaka center truss beam pa siya dito sa gitna. Ayan. So ayun, sa may harap ng kabayan natin, yung main roof natin, pinasinpan natin yung mga rafter para maipit. Ayan, kasi ako ay pinapul weld pa. Ayan guys, yan lahat ng mga bakal na naglagyan ng mga rafter, naka-clip lahat yan. Bali, pinamihan namin ng welding yan, naka-full weld. So, bali yan guys, yung layout ng paglagay ng mga CFR lens. Yan, kung mapansin nyo, may tansi yan. May pinaka-guide natin yan. Kasi may guhit tayo na pinaka-guide yan. Ayan o. Ayan, may maguhit yan. Ayan, tapos siniskala namin. Maka-skala yan guys. So, yung mga CFR lens natin, naka-full weld kabilaan. Ayan, ayan, kabilaan yan guys, na naka-full weld. Bali, pinapintura na rin natin yung mga nag-weldingan. Ito mga hollow block guys, bali hinahati namin yan ng mga diamond na yan para magandang tinan. Kasi kung pukpukin mo lang ng kutsara yan o kaya materyo, mababasag. So kailangan yan na daya pa ng puntabas para maganda. So ayan, nakasintan nila yung mga rafter. Okay. Nakita ko na ilang ang mga tang. Kami may magkasalong kita. Halos parehas lang yung spacing nung nasa pinaka main roof natin na 54 cm.
Bali, yung mga vernish natin sa mga fascia board, bali 316 by 1 and 1 half na angle bar. Yun ang vernish natin yun guys, para matibay. So, bali yan guys, bali magbububong na kami. So, kung gusto niyo yung video natin, pag-like yung mga video natin, pinutin nyo rin notification bell para ma-update kayo sa mga video natin. At pag-subscribe na rin. Maraming salamat guys.